Tayo po ay magpapalit ng timing belt. Ang timing belt na ito ay 127 ang kanyang ngipin at ang ngipin niya ay flat, hindi bilog. Kailangan tanggalin natin ang radiator, tanggalin natin ang cover, tanggalin natin ang pulley. Merong kailangan dapat ayusin bago ilagay yung timing belt. Ito mga timing marks. Itong mark na ito ay dapat nakatapat dito sa line. Tapos dito sa baba, ito kunya dapat nakatapat din doon sa bukol na yon. Yan, ito dapat magkatapat. Injection pump, yun itong timing mark ito. Dapat nakatapat doon, may bukol na maliit. So itapat-tapat natin lahat pag inilagay natin yung timing belt. Lagay natin. Okay. Itong ano ng injection pump ang medyo mahirap i-ano kasi may ano siya spring. Lagi niyang binabago yung huwag kang mababago at mahirap maglagay. Lagay natin ito. Okay. Tapos spring. Yan. Okay. Okay. Ang isang round. Pag tuloy-tuloy ang ikot, tapos pagdating sa timing marks ay nakatapat lahat. Tama. Isa pa. Pwedeng counterclockwise, pwedeng clockwise.
Okay, tapat. Okay. Yan. Tingnan natin. Close up natin pag nakita natin na tama. Okay. Timing mark nakatapat doon. Tapos ito naman timing mark, timing mark nakatapat doon. Tapos timing mark nakatapat doon. So okay na, pinaikot natin ng ilang beses, wala namang problema. So ibalik na natin ang cover. Yeah. Okay. Ayaw kumapit. Okay.
testing natin. Ang kahuli-huli ang mag-prove na tama ang ating ginawa ay ang pagpapaandar. Pag ito ay umandar at hindi palyado ang andar, tama ang ginawa nating lahat. Pero pag umandar ay palyado, hindi maganda ang timing.